So guys, nandito naman tayo sa ating screen. So ituturo ko naman sa inyo ngayon kung paano i-connect ang ating YouTube channel kay Google AdSense. So ito tayo sa browser sa ating YouTube. Cellphone lang guys ang gamit ko So punta tayo dito sa icon na to. Desktop lang natin yan. So sign in tayo. Password. So, punta tayo dito guys sa ating icon. Tick natin yan. Yan. Creator Studio lang guys. Natin tong Creator Studio at dadaling ka dito ni YouTube. So pindutin natin tong channel guys, kung gilid channel. So yan guys, nandito ka na sa ating ka na guys, itong monetization, enable na natin yan. Enable natin yan. Yan. Tapos guys, pupunta ka dito guys sa monetization. Read and agree to YouTube Partner Program Terms. Start lang natin yan guys. Itong nasa baba, i-check lang natin yan lahat. Tapos i-accept. I accept. So, yan guys. Turn on. Start ulit natin. So, yun guys, balik ulit tayo kay status pictures, and balik tayo sa monetization, enable ulit natin. So, yun guys, nandito na tayo sa number 2, sign up for AdSense. So, start natin yan. Next. So, yan. Meron ka ng account ng Google account. So, click lang natin yun. Yan, guys. Dito na tayo sa Google AdSense. So, ito na yung site mo. Website. So, get mo na lang natin to. Just then dun sa country lagay natin guys siyempre Philippines. So na Pilipinas ka naman. Kung nasa ibang bansa ka, lagay mo yung country kung nasa ibang bansa ka. So yan, mga terms and condition ni AdSense, paalala niya. Design lang natin niya kumari. So yan, mag-yes na tayo dyan.
Yes, I have read and accept the agreement. So, create account. So, hindi ko na binasa yun guys, yung mga ano ni AdSense dahil sobrang haba. So, get started tayo guys. So, yan guys. Nandito na tayo kay Google AdSense. So, mga information ni AdSense sa atin. So, individual lang to. Ilalagay natin, hindi business. So, guys, name and address. Okay na yung name mo, address na lang. So, saan ka ba nakatira? So, yan guys, dito na tayo sa province. Cellphone number ninyo. So, submit. So, yan guys. Please select how Google will provide you a verification code by text. Get verification code. So, yun guys. Submit lang natin. Yan. So, guys. Dinirect na tayo dito ni AdSense sa ating YouTube. So, set monetization preferences. Okay, guys. Start lang natin to. So, lalabas itong nasa baba. Save na natin. So, ayan guys. Yun. Number 4, nandito na tayo. Kapag meron na kayong na-connect nyo na kay Google AdSense, ito na yung mga requirements ni AdSense na hinihingi. So, get review after reaching 4,000 watch hour in the previous 12 months and 1,000 subscribers. So, guys, after nun, i-review ka ni Google AdSense kung pwede ka nang i-monetize. After 12 months guys, napakahaba ng time mo para makakuha ka ng mga subscribers at magawa mo yung ma-reach mo yung 4,000 watch hours. Pero guys, kung pag hindi mo na-reach yun, back to zero ka ulit. So yun guys, ganun lang naman kadali mag-connect ng YouTube Ky AdSense.